Sis, excited na kay ko sa kamigin. Ako man pod. Pero kanina ra nagatanong laki sa ako ah. Ana. Sige uy, magkuha og ticket. Miga papalit akong ticket. Pila ka book? Duha. Ay, gwapa. Ako yung pasabot. Kinsam laylain. Kung sa'yo mong ngalan, Ako ngalan? Jomie. yung mga apelido, Grabe. Kailangan dyan apil-apilido? of course, kailangan apil-apelido. Ano naman? Pakibaw ko, unsa akong ilisan. Akin ka na lang, ingatan ko ang puso mo. Akin ka na lang. Ako ang apelido? Imong ilisan? Paspasan ni mo eh. Di ba anak si Elsa, you can't marry someone you just met? Wow, Elsa. Ganahan kag Frozen? Of course! Mura magudang akong kasing-kasing. Frozen. Di mo alam dahil sa'yo, ako'y di makakain. Di rin makatulog buhat ng iyong lukuhin. Kung ako'y muling iibig sa'yo. Cold man di kaayo ka, no? Ali, painiton ta ka. No thanks. Wala forever. Better man di kaayo ka, no? Bitter? Bahala bitter. At least, na I taste. Dahil manhid ka, walang makiramdam. Oh babe, manhid ka, puro Sis, dyan na sa iyong notebook. Ganda!